Third runner-up, syempre it's still considered as a win para sa bansang Pilipinas. Isa rin sa mga pinakamagandang quality na meron na si Atisa Manalo is ang kanyang grit. Alam mo, Maratoni, ano ba yung grit na sinasabi mo, B? Ito pong grit na to, isa yan sa mga quality ng isang Pinoy kung saan kapag alam mo sa sarili mo na pagod ka na. Ito yung mga oras na wala ka ng kakampi sa mundo. Ito rin yung mga oras na feeling mo. Ito na yun eh, huling hininga mo na to eh. Pero, hindi ka sumusuko. May kilala ka bang ganyan? Alam mo, actually, isa sa mga pinakamagandang sport na pwede mong subukan at alam mo na talaga naman dito mo matetesting ang grit ng isang tao ay ang pagsumasali ka sa fun run, B. Alam mo, share ko lang isang as a runner po as myself. Isa sa mga pinaka na-realize ko kapag ka tumatakbo ka, walang ibang magmo-motivate sa'yo kundi ang sarili mo. Oo, normal yan. Lalo na kapag ka may problema ka. Kunwari, example, may problema ka. Wala kang kasama anywhere, mag-isa ka lang sa bahay, sa kwarto, nagmumukmuk ka, nagiinom ka, nagsasama ka pa ng chika baby, pero wala naman talagang ganap yan. Tapos marirealize mo sa isang iglap, bakit ganun? Ang lungkot ng buhay. Parang hindi ko na kaya. Pero minsan maiisip mo kapag ka may isang tao na magtitiwala. Andun yun eh. Andun yung motivation eh. Paano nga Maratoni pag wala? Dito na nga lalabas yung grit ng isang tao. At kaya nakakatuwa pagka sumasali tayo sa mga fun run na ganyan. Isang beses nasubukan nga nila, nagtanong sa akin, Maratoni, bakit ka tumatakbo ng 42 kilometers? Apakalayo niyan. Paano mo nagagawa yung ganyang kahabang yan? Ang hirap sa legs niyan. Minsan, alam mo, natatanong din ako sa sarili ko, baliw ba ako o what? Pero ito yung mga pinakamaganda na pwede mong magbigay sa sarili mo kasi dito mo na may measure yung mental health mo, yung mental capacity mo, hanggang saan ba kaya ng katawan mo, yung hirap na nadadanas mo ngayon. Minsan nga matatanong ka ano ba yung mga bagay na feeling mo? Di na Maratoni, wala na to. Baka meron kang mga problema ngayon na feeling mo kailangan mo ng grit o tiyaga. Oo, hindi man mawawala. Sabi ko nga sa inyo, habang nabubuhay tayo, tuloy-tuloy ang problema. Magtaka ka, wala ka ng problema. Sabi ko sa'yo, malapit ka na. Charet. Pero yun isa sa mga magandang qualities din ni Miss Atisa Manalo, yung pagkakaroon niya ng grit, lakas ng loob, at hindi natin makikita yan sa taong suwerte o hindi yan lagi motivated. It's all about your mental capacity. Hanggang kailan, hanggang saan, hanggang kailan ka matibay, B. Wow! Oo, ganun lang yun. Pero mamaya, sige, bigyan pa kita ng maraming ideas dyan tungkol sa grit na yan. Ito muna tayo, kantahan mula sa Menopause entitled Kasalanan Ba? Dito pa rin sa 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan?